Tara mga ka-adventure, samahan niyo po ako. Kakain na naman po tayo ng inihaw na balot. Ay, mukhang mabubusog na naman po tayo dito. This time naman mga ka-adventure sa may Ambunao, Kalasyaw. At dahil sa day off ngayon ni Adventure's wife, siya ngayon na makakasama ko. Uy, excited na yan. Napaaga kami ng alis mga ka-adventure, kaya dumaan muna kami dito sa may Robinson. Palamig muna kami dito at saka bumili ng Buko Express. At nakalipas nga lang sandali mga ka-adventure, ito na nga, nakarating na po kami dito sa may Ambunao Highway, Kalasyaw. At nakita ko nga yung mga nagwagapuan at naggagandahang may-ari ng balutan. At hindi na rin natin pinatagal mga ka-adventure, nag-order agad tayo. Mga ka-adventure, natatakam na naman ako. Pero nilalagyan na ni Kuya ng chili sauce yung balot. At kapag umuusok na pala itong mga ka-adventure, tinatakpan nila ito. Mas sumasarap daw kasi yung balot pag nauusukan. Abay, sana all sumasarap pag nauusukan. Bali, 4 agad yung order natin mga ka-adventure. Abay, mas masarap palang kumain ng balot pagkasama ang partner mo. Ayun ang mga ka-adventure, ang sweet-sweet naman nila kuya at ate. Para lang silang bagong kasal, ano? Ay, sana all. At ito na nga mga ka-adventure, nakuha na po natin yung order. Naku, excited na akong tikman kung gaano kasarap yung inihaw na balot nila dito. Naku, meron na namang mag-partner dito mga ka-adventure. Dito na sila nag-date. Shout out po sa inyo mga ate at kuya. Sikat na sikat at trending na talaga ngayon yung inihaw na balot. Mga ka-adventure, parating na rin po yung mga customer nila dito sa may CGS Grilled Balot. At syempre mga ka-adventure, takam na rin si Adventure's wife. Hinain na rin niya yung aking balot. Ay, yung balot pala mga ka-adventure. Naku mga ka-adventure, mukhang mapaparami na naman ako ng kain nito. Pag ganito na lang palagi mga ka-adventure, di. Ay, ang buhay. Ganito daw pala kumain ng balot mga ka-adventure. Gamitan mo ng stick, pindutin mo yung buong laman ng balot at sabi isubo mo lahat. Pero syempre mga ka-adventure, alalay lang din sa pagkain ng balot. May nakaka-high blood din yan. Yung makalima ka lang sa isang araw, okay na yun. Charot. I-flex din natin mga ka-adventure yung mga ibang kumakain dito. Si ate nahiya pa sa camera. At ito na nga si Kuya Pugi tuturuan daw tayo kung paano kumain ng balot. Yummy promises. Shout out nga pala sa mga taga Barangay Mangkop. Dumayo pa talaga daw sila dito sa may Ambunao para matikman tong inihaw na balot. Uy, sana all may jowa. At syempre mga ka-adventure, i-flex din natin po yung mga nagagwapuhang mga staff at saka may-ari ng balutan dito. Ito naman si Uncle mga ka-adventure, ang sarap ng sip-sip niya ng balot. At ito naman si Kuya, ninanamnam talaga yung sarap ng inihaw na balot dito. Ako mga ka-adventure, sana all may jowa. Madali lang itong mahanap mga ka-adventure, lagpas lang ng Robinson at malapit lang po sa may City Hardware. At dyan si Korean Restaurant. Open po sila ng 4 PM Monday to Saturday. Harap na dito sa may Barangay Ambunao, Kalasyaw at tayo kumain na ng inihaw na balot.